So yo, what's up mga idol, what's up mga kapadyak, what's up mga ka-anglers, at what's up sa inyo mga kahayahay. For today's video, hindi muna tayo, pasensya muna, hindi muna tayo mag-fishing or magbabiking. Ang topic natin for today, ipapasyal ko muna kayo dito sa Taiwan. Bali na-invite tayo ng mga kamoto vlog natin o kamotocycle natin. Oh sir, di pa pala? Na-invite tayo at tayo mag-gagala. Unang destination, Sanyi. Pangalawang destination is Flower Farm. So yun, magiging bading muna tayo ngayon. So tara. Bali pupuntahan natin si Sir Romel, nandun siya sa Family Mart. At kung napapansin nyo, may bago tayong pa-t-shirt. Salamat sa Decathlon. Asa na kaya si Sir? Eto na Sir Romel. Dito tayo sa kanya makikiangkas. Sir, may extra helmet ka? Eto na pala. Dumating na yung isang kasama namin. So, vlogger. Helmet na tayo. Starting point, KYEC. Bali may isa pa pala kaming tropang dadaanan. Bali tatlo tayo sir, no? Tatlo. Si Sir Jojo, naghihintay na siya doon sa ano. Bali si Gerald, ipagpapaalam pa namin sa susunod. Si Gerald sa hindi natin kasama ngayon. Si pagpapaalam natin sa susunod. Nasa mabuting kamay naman yan. Saka next time na lang. Wala kaming fishing for today. Pagpasensya na mga ka-anglers. Yan. At sa mga kahayahay ko sa buhay, mag-enjoy lang kayo. Mamamasyal tayo. Palengke day pala ngayon. So siguro next time i-vlog natin yung palengke nila. Na-vlog ko na to dati pero ulitin natin. Masayang pumasok sa palengke dito. Actually yung mga park talaga dito tinatambayan ng mga matatanda kasi parang ito na yung refreshment nila eh. Pahinga din nila yan, pahinga. Yan, dyan sila nagkikita-kita mga magtotropa. Ito na, Sir Jojo. Sir, good morning sir. Wala kang may kasama ka? Wala kang backride ah? Misis mo? Mama, napuntahan niya na raw kasi. Nakita niya yung itinerary natin eh. Ito nga pala yung simbahan ng Katoliko dito sa Topen. Ayan. Punto sa loob. Bago na yan ah. Ano pa? Ito, Giant Plus. Isa sa mga company na maraming Pinoy.
gas dito, ano, tatlong klase. 95, 92, tsaka, dalawa lang 95 pa rin. 95 at 92, dalawa lang pala. Bali, ito yung isa sa mga ruta na dinadaanan namin kapag nagbabike. So, long time ago kami ni Sir Romel, dito kami tagaktak kami dito. Pero binago na tong kalsada. Ganda na nga So reminiscing the old story. At least nag-evolve na kami pero motor na. Hindi na tagaktak pa. Pero syempre, wag natin kalilimutan yung pagpadya. May bike pa rin naman kasi kami. Bali, ito pala yung ano natin, bibili natin. YouTube. Wala na. Iniwanan na tayo. Para lang yung mga ex natin. May iwan. Ito, nandito na tayo sa Tunglo. Meron na naman kami dito branch ng KYEC. Ito yung pangalawang KYEC. Meron pang isa nasa Sinchu, tapos Chunan, and pang-apat nasa China na. China. Ayun, nandun.
pahinga namin dati oh. Ayan o, Saturday ngayon marami nagra-ride. Fire Mountain